Hello, good evening guys. Today is August 5, 2019. It's already 9:23 p.m. So, kakain pa lang ako ng dinner. So, pakita ko lang sa inyo sandali ano mga kakainin ko. So, ito po tatlong salted egg buns. Ayan. So, lasang itlog na pula o itlog na maalat. Tapos, 4 cups of rice. Ito po sa rice cooker. Tapos, tatlong Lucky Me Mommy Chicken na chicken flavor mommy instant mommy noodles. Yan. So ito siya. So ilalagay ko yung rice dito para marami akong kainin na carbs. Then after ko kainin yan yung main course ko. So meron akong mga kung ano-anong dessert. So, meron akong dalawang custard na cheese berry. Yan. Tapos pochi. Tapos combos. Combos. Cheddar cheese. Half pa siya. Tapos ito cereals ni Marvin na hindi niya naubos. So, kailangan ko ubusin ulit ngayon. Ayan. So, before tayo kumain, onting kwento lang. So, nag-gym ako kanina. Tapos, naligo ako. So, ngayon, ready na ako kumain. Before tayo magdasal at uminom ng products, pakita muna natin ang ating body composition ngayon, okay? So, for the documentation purposes, let's see kung ako ba ay nag-improve or what. So, baka yung iba sa inyo hindi napanood, yung video ko last night, actually kahapon, kumain kami sa Densyo, so heavy lunch yun. Then after that, kumain ako ng merienda/dinner ng mga Krispy Kreme and yung salted egg, tapos kung ano-ano mga dessert. So ito naman, may rice and may ulam, tapos maraming dessert, kakainin ko sa harap niyo, okay? So, let's drink. By the way, nagulat ako, naubos ko na pala yung Lux White at paubos na yung Lux Protect kasi pinagsasabay ko sila. Alam nyo naman na maximum ng Lux White ay 6 capsules per day, 1 capsule every 4 hours para makuha mo yung fastest side effect, which is whitening, skin whitening. Okay? So, medyo pumuputi na ako. Feeling ko masyado na ako maputi kumpara sa ibang tao sa Pilipinas. Lux Protect naman, pure grapeseed extract para yung health mo maganda. Kahit 4 hours lang yung tulog mo, parang feeling mo 8 hours kasi nga anti-stress siya, tapos immune booster. Tapos ang side effect naman niya, kumikinis yung skin mo. Pwede rin siyang topical. So, if ilalagay mo sa skin mo yung oil niya ng pure grapeseed extract, magko-close yung pores mo, mag-heal agad yung mga sugat. So, may mga testimony ng ganun, na-burn sila somewhere, ganyan. Tapos, syempre, Lux Slim ang favorite natin. Iniinom ko siya before mag-gym, pagkagising, bago kumain, ganun. So, ito po, Lux Slim, L-carnitine, and green tea extract. Tapos, last but not the least, Lux Renew, 8-berry extract. So, ito yung maganda for anti-aging. Ang side effect naman yan, parang bumabanat yung skin mo. So, if ever mga 30 years old pataas ka, makikita mo na paunti-unti gumagaling ka o lumalakas yung resistensya mo, yung immunity mo, panlaban sa mga sakit. Okay? So, ako naman, ang gusto ko sa kanya, anti-aging. Tapos, side effect din niya ngayon bumabanat yung face, nagmumukha akong younger. Okay? So, naubos ko na yung Lux White. So, itong tatlo na lang muna inumin ko hanggat wala pa akong time bumalik sa front row office sa Quezon Avenue. Okay? So, Lux Protect. Lux Renew. Lux Slim. And syempre water.
Okay. So ngayon pinag-iisipan ko kung ito ililipat ko sa rice cooker o yung rice ilipat ko sa bowl. Pinag-iisipan ko, wait lang. Para mas madali, ilipat na lang yung noodles sa rice cooker. May sabaw pa. Ayan. So just in case may mga nagtataka, ba't ganito ako kumain? Ito po kasi yung favorite kong kainin since high school. Tapos nag-diet ako, tumaba ako. Tapos na-realize ko, what if ibalik ko yung way of eating ko and lifestyle ko nung payat pa ako nung high school. So, ayan nga, high carbohydrates, halos walang oil or fats yung ulam. Tapos, active lifestyle. So, dati kasi nagjo-judo ako, volleyball, CAT, etc. Swimming, ganun. So, na-realize ko, what if ibalik ko yung diet or yung way of eating, ibalik ko rin yung pagiging active bilang athlete. So, with the help of some supplements, nakabalik ako sa medyo looking young. Okay. So, ito po. Hindi po ako nagpapalaki pero ito po yung effect sa akin ng pag-gym ko today after 1 week. Siguro 1 week na po hindi nag-gym. Ayan. Pansin ko lang nag-tighten yung skin ko because of the weight loss. So ngayon nag-workout ako, nag-weightlifting ako, resistance training. Ayan. Kita yung yung mga cuts. Okay. Pero yung tummy, syempre yan pa rin ang last na liliit. Pero maganda, slowly but surely. At hindi ako nagsasacrifice ng food na gusto kong kainin, di ba? So ito na po siya, imimix ko na. 4 cups of Japanese rice. Nilagyan ko ng salt and potassium powder. Cream of tartar. Para yung mga cramps, hindi ko mararanasan. Or kung maranasan ko man, temporary lang. Tapos mawawala din after kumain ng ganito. Okay? So, next kong gagawin ay magdadasal. Tapos kakain na po ako. Ubusin ko to lahat. Hopefully, maubos ko lahat sa harap nyo. Okay? At medyo kakaiba ako. Gagawin kong ulam ito. Okay? Kasi baka kulangin ako sa panlasa. O sa lasa na ito. And hindi naman ito matamis. So, gagawin ko ng ulam. Combo stuffed snacks, cheddar cheese, baked cracker. Ayoko kasi may mga nakikita sa ref na tira-tira. Tapos ayaw na nila kainin. Ayoko naman mabubulok lang or mapapanis or whatever. Kainin ko na lang. Malakas naman ako kumain. Alright, so mag-pray na ako and let's eat. Amen. Yeah. So, medyo weird pero ganyan po talaga ako kumain. Hindi ako choosy. Ang goal ko ay mabusog. Let's eat. Pwede na. Medyo tuyo na buhok ko, so pwede na ako mag-clamp. Hindi po ako nagtatali unless nasa taping kasi nga kulot po buhok ko and medyo naminipis na siya dahil dati tali ako ng tali, tapos pagtanggal ko ng tali ang daming buhok. So hair fall, syempre pag mahaba buhok mo mas madaling nahahatak. Okay,
Lapit po kayo. Bukas nga po pala, meron akong taping ng Sandugo for ABS-CBN. 4 AM ang call time namin sa McDonald's, tapat ng ABS-CBN. And I'm pretty sure yung location namin ay sa Pampanga ulit, kung saan kami nag-taping last time. Just in case curious kayo, bakit ganito ako kumain? Hindi po kasi ako marunong magluto. So, saing, madali lang sa rice cooker. Tapos yung mga mami noodles or pancit canton, di ba nilalagyan lang ng hot water. Ganun lang po. Subukan natin yung noodles lang. Pinapawisan na po ako. Kunin ko lang electric fan, tutok sa akin. Wait lang.
Yan. Yan, medyo malamig na. Alright. Excuse me. Excuse me. Ayan. Excuse me. So may additional space na naman tayo para kumain ng mas madami. Medyo nakakasawa pag paulit-ulit yung lasa. So, try naman natin mag-cereals. So, meron tayong cornflakes, tsaka chocolate something. Pillows. Parang chocolate pillows. Hindi ako sure. Sarap. Okay. So, nakontra na natin yung alat nito. Let's eat. Sumobra alat niya. Nadamihan ko ata yung salt. Tsaka yung cream of tartar. So i-alternate ko na lang sa mga dessert. Madami naman eh. Excuse me. Excuse me. Okay. Isip ko, anong lasa yun? Parang familiar. Isip ko, bigla naging lasang mais. Tapos naisip ko yung English niya, corn. Ano nga pala, cornflakes. Pero ngayon ko lang nalasahan na cornflakes. May lasa pala na talagang malalasahan. Sorry. Minsan lang kumain ng ganito.
Try ko ibang lasa naman. Malapit ko na rin naman maubos eh. Kaya, custard cheeseberry. Ito yung picture niya. Sana masarap. Lasang strawberry. Yung strawberry flavor. Hindi yung totoong strawberry na fruit. Tapos may something sa gitna. Ano kaya yan? Ba strawberry jam? Or raspberry? Parang raspberry yata siya. Ayun sa picture, may cheese, may raspberry, may strawberry, bread. Excuse me. Excuse me po. Kain ako ng isa pa. Baka sakaling mamiss ko yung lasa nito. Ang alat eh. O nga pala, just in case hindi niyo po alam, ang body po natin, pag na gutom at na uhaw, lalo na pag napawisan ka or ihi ka ng ihi, ang nawawala po sa atin ay, aside from water, ay electrolytes. Electrolytes po yung sodium, magnesium, potassium, ganun po. Kailangan po natin yan para hindi tayo magka-cramps. Okay? So, ang alam ko pa lang na source na pwedeng kainin ay sodium tsaka potassium. Yung potassium po, imbes na sa avocado or bananas, nabibili po yung powdered form ng potassium, which is cream of tartar. Nilalagay ko po sa dito sa kanin. Tumutulong rin siya umalsa yung rice. So, kung gusto niyo magpalaki or magpaalsa ng rice, lagyan niyo po ng water, excess water, some salt, and some cream of tartar. Huwag niyo na sobrang tulad ng ginawa ko, yung lasa sobrang alat. Kung wala akong mga pangontrang matamis, baka hindi na ako kumakain. Gusto niya, pochi. Strawberry cream. Alam niyo po ba to? Sarap. Parang marshmallow na may sugar. Tapos medyo strawberry yung flavor. Sarap ah.
Bale, natitira ko na lang nakakainin ay nakain ko na pala yung dalawa. So, itong natitirang cereals na lang. Tapos yung salted egg buns. Ito po sila. So, mamaya magpo-post po ako ng boomerang videos niyan. Mga 5 seconds lang. Para lang makita niya ano yung itsura niya. Sarap po kumain, no? Pero syempre, tulad ng kahit ano sa mundo, pag sobra, nakakasawa. Dapat ma-miss. Kaya siguro ako malakas kumain kasi hindi ako kain ng kain every few hours. Nagpapagutom talaga ako. Excuse me. Excuse me po. Excuse me. Pasensya na po. Tao lang. Excuse me. Okay. So, try na natin ubusin to. Ang alat talaga. Medyo malapit na mag 10 PM. Natulog ako hanggang siguro mga 2 PM, 2 AM o 2:30. Alis ako before 3 para mga 4 nandun na ako sa McDo katapat ng ABS-CBN para sa pull out papuntang Pampanga. I think sa Pampanga yung location. Maubos ko lang to, I'm sure maging masaya na ako. Kasi puro dessert na lang. Pero ewan ko kung ubusin ko yung 3 tinapay. Sarap yan eh. Parang gusto kong tipirin. We'll see. So halos maubos ko na rin eh, kung hindi lang sobrang alat. Baka naubos ko na. Or siguro dapat hindi ako nag 4 cups of rice. Baka 3 lang. 3 cups of rice as 3 packets ng Mami noodles. Kasi dami ko rin kinain na dessert. Try natin to. Sarap ng pochi. Para siyang gummy worm na mas malambot, tapos shape niya bilog. Tapos may strawberry flavor. Sarap.
O nga po pala, hindi ko pinopromote na kumain kayo ng ganitong klaseng food. Sa akin na nagkataon, ito po yung mga natitira sa ref na pwede kong kainin kasabay ng main meal ko tuwing kakain ako. Hindi po ako bumibili o gumagastos para bumili ng mga ganyang food. Pero, experiment ko na rin kung tataba ako o hindi. Kung totoo bang nakakataba yung mga yan. Mukhang di naman. So, change of lifestyle siguro. Excuse me. All right. Sobrang alat talaga ng ginawa kong kanin.